Hello guys! Magandang gabi po sa ating lahat at magandang umaga. Sinasabi ko po ito sapagkat paiba-iba po tayo ng lugar. Marahil ikaw ay nasa Amerika, marahil ikaw ay nandito sa Saudi Arabia, marahil ikaw ay nasa Pilipinas, sa Afrika, sa Espanya at saan mang sulok ng mundo. Magandang gabi at magandang umaga. Ito po ang iyong lingkod, si Mr. Bernard Tubera Gabaon ay nagbabalik po sa inyong lahat upang atin na naman pong talakayin ang isang pinamagatang krisis ngayon. Ano ang dapat mong gawin? Yan ang gusto ko pong i-share sa ating lahat, mga kaibigan, mga kapatid. So, ngayon ay umpisahan po natin sa salitang faith. Yan po ang gusto kong ipahiwatig sa ating lahat na magkakaroon po tayo ng faith sa Panginoon upang yung ating direction ng ating buhay ay straight. Wala pong paltos ang ating mga iniisip, wala pong paltos ang mga paraan. Sa makatuwid, mga kaibigan, kung tayo po ay nagkakaroon ng relasyon sa Panginoon, at lahat po ng ating mga lakad ay kanyang babasbasan. So unang-una sa lahat, faith sa Panginoon. Pangalawa ay disiplina. Kailangan po nating magdisiplina sa panahon ngayon sapagkat tayo po ay humaharap sa krisis. Bakit kailangan natin ng disiplina? Siyempre, ang disiplina ay siyang nagbibigay ng kontrol sa lahat po ng ating mga posibilidad na magawa na lumalabis. Ika nga ang sabi nila, lahat po ng labis ay hindi maganda, mga kapatid. Kaya, umpisan po nating magdisiplina una sa lahat sa ating paggastos. Sapagkat kung hindi nating tinipid ang ating mga pangangailangan, lalo na kapag inisip pa natin ang ating mga luho, naku po, sigurado po na hindi po maganda ang kahihinatnan ng ating buhay. Sa panahon ngayon, ikaw man ay bata, ikaw man ay binata, dalaga, middle class o matanda, kailangan po natin ng disiplina. Yan po ang sinabi ng Pangulong Marcos noong unang panahon, somewhere in 1980s, sa ikakaunlad ng ating bayan, disiplina ang kailangan. And it's proven, na-prove po ng mga Pilipino during that era. So, i-quote po natin ngayon at ibalik ang disiplina. Lalong-lalo na po ay nakikaharap po tayo sa isang pandemic na ang novel coronavirus 19 na siya pong nagdudulot ngayon ng economic crisis sa buong mundo. So, kailangan po ng disiplina. Ang pangatlo po ay kailangan po natin magkaroon ng character of a strong man. Bakit kailangan natin ng character of a strong man? Kailangan po natin yan, mga kapatid, sapagkat hindi po nating maiwasan na magkaroon po ng everyday challenge sa race ng ating buhay. Tayo po ay nakikipagpaligsahan sa ating buhay sa araw-araw na nangyayari po sa atin. Tulad halimbawa ng walang trabaho, tulad halimbawa ng walang negosyo, tulad halimbawa ng walang passive income o pagkakakitaan dahil ang oportunidad ay nawala nung si pandemic ay ipinanganak o nung nagkaroon ng pandemic na coronavirus, nawala ang mga oportunidad na kumita ng pera, nawala ang mga oportunidad na magtrabaho ang mga tao. So ang epekto, nagkaroon ng krisis. So yan po, kailangan po nating magkaroon ng matatag na kalooban upang harapin ang mga pagsubok na ito. So, napaka-importante po yan, mga kapatid. At ang pang-apat, kung yan po ay nagkakaroon po tayo ng matatag, kailangan po nating maging masipag. Masipag, maagap ay napakainam po sa panahon ngayon. Kung wala pong oportunidad sa mga pagkakitaan, sa mga trabaho, ay ang Panginoon po naman ay nagbigay po ng mga ways and means. Nagbigay po siya ng mga pamamaraan. Tulad halimbawa, pwede tayong magtanim ng mga halaman, ng mga gulay.
Pwede tayong magtanim ng mga prutas, pero mas realistic na po yung mga madaling anihin. Tulad halimbawa ng pechay, kamote, sitaw. Nakakatulong po yan sa ating pamumuhay pang-araw-araw. Tayo po ay magsikap sa pag-aalaga ng ating mga hayop. Tulad halimbawa ng mga kambing, ng mga baboy, manok, yan po ay nakakatulong. Mga simpleng pamamaraan pero napakalaking tulong po sa ating lahat yan bilang isang tao na humaharap po sa mga krisis na ganito. Sapagkat sa buhay ngayon ay kailangan po nating ma-obtain ang mga bagay na yan, mga kapatid. At kinakailangan din po natin ng pagtitiis, mga kapatid. Ang pagtitiis po upang malabanan po natin ang krisis na ito. So, yan po ang ating isaalang-alang sa ating buhay. Sapagkat tayo po ngayon ay humaharap sa isang napakalaking problema sa ating buhay. Sapagkat ang krisis po na ito ay century. 1 century na pong nakakaraan ng dumapo po sa buong mundo ang isang pandemic na naman na ganito. Since 1918, nagkaroon po ng flow sa buong mundo. Bird's eye flow ang nangyari po. Sapagkat sa ngayon ay hinaharap po natin ito. Alam ko po ng bawat isa po ay nagkakaroon po ng pangamba, nagkakaroon po ng problema. Pero isa lang po ang ating isaalang-alang. Sundin po natin ang mga bagay na ating natalakay. Magkaroon po tayo ng pananampalataya sa Diyos. Magkakaroon po tayo ng disiplina. Magkakaroon po tayo ng matatag na kalooban, sipag at tiyaga, sikap at talino. Kailangan po natin yan, mga kapatid, upang kaya nating harapin ang mga bagay na ito. Sapagkat kung hindi po nating taglay ito, tunay nga po na mawawala ang oportunidad para sa atin. Huwag po tayong mawalan ng pag-asa. Kailangan po na tayong magsikap. Ang bawat isa ay kailangan magsikap. At higit sa lahat na huwag nating kalimutan isang sangkap upang tayo ay magtagumpay sa pandemic na ito at ang krisis na ito ay ang pagtutulong-tulungan. Kailangan po natin ng bayanihan. Sa buong mundo, ikaw man ay Pilipino, ikaw man ay ibang lahi, kailangan po ng tunay na pagtutulungan, tunay na pagmamahal. Magmahalan po ang bawat isa, magpahalagahan po ang bawat isa upang ang mga bagay na ito ay ating maigupo. Kayang-kaya natin ito, mga kapatid. Yan ay isang pandemic lamang. Ikaw, kayo, ako ay nilalang ng Diyos. Lahat po tayo ay kayang magdisiplina. Lahat po tayo ay kayang magtiis. Lahat po tayo ay kayang labanan ang krisis na ito. Kailangan lang po ay maging mahinahon. Kailangan lang po ay magpasakop sa Diyos. Kailangan lang po ay magkaroon ng positibong pag-iisip upang sa ganon tayo po ay magtagumpay. Kailangan po ng isang tao, bata, binata, dalaga, matanda, middle age. Kailangan po natin yan, mga kapatid, upang sa ganon ito ay kaya nating gapiin ang krisis na ito. Yan po, mga kapatid. So sana ang mga bagay na yan na ating nabanggit ay makatulong po sa inyo. Huwag po sana tayong mawalan ng pag-asa. Yan po ay napakabuti na ating alalahanin sa ating buhay. Magmahalan po tayo, magpahalagahan, kagaya po ng ginagawa ng iba. Sa Pilipinas ay nagkaroon na po ng mga taong tumutulong. Mga politiko, tumutulong sila upang malabanan ang krisis na ito. Mga pilantropo, tumutulong po upang malabanan ang mga krisis na ito. Nagkaisa po yung mga ibang tao, nagkaroon po ng tulong-tulong upang maiahon ang ating bansang Pilipinas, malabanan, mapagtagumpayan ang mga krisis na ito.
Kaya't mga kapatid, laban lang po sa ating buhay. Huwag po nating kalimutan ang magpasalamat sa Diyos. Igupo natin ang krisis na ito. Magkaisa po tayo, magkaroon po tayo ng common knowledge. Magpakatatag po tayo upang sa ganun ay ating maigapi ang mga bagay na ito. Sa lahat po ng mga nanonood sa vlog na ito o sa vlog na ito ay nanyanyahan ko po na kayo po ay mag-subscribe, i-like, at sa susunod po ng mga vlog ko po ay iyo pong matutunghayan muli ang ating mga ipaparating sa inyo, sapagkat napakainam po na bawat isa po ay mapalakas ang kalooban. Ito po ang aking gustong i-share at sana po ay nakatulong po ang simpleng aking kaisipan dahil kailangan po natin. At hinihingi ko po ang inyong pangunawa sa bawat isa na Pilipino upang malampasan ang mga bagay na ito. Yan po at magandang gabi sa ating lahat.